Hello Team Palakas, this is me again, JM of the Line Motovlog. And for this video, pag-uusapan natin ang all-new Yamaha YZF-R4 2022. So, let's go! I'm just calling to say. So, may mga link nga na maglalabas si Yamaha ng bagong motor, which is itong Yamaha YZF-R4 2022. Sa ibang balita naman ay ganun din si Kawasaki na mukhang maglalabas then ng bagong motor na KAWASAKI ZX-4R 2022. Yun ay yung upgraded version ng ZX-25R na 250cc na motor na inline 4-cylinder engine. So para tignan yung possibilities na maglalabas talaga si Yamaha ng bagong R4, alam naman natin na may R3 na, diba? Na may inline 2-cylinder engine. So possible na ganitong engine pa rin yung gamitin ni Yamaha, which is 2-cylinder inline, tapos mag-expand na lang or mag-a-adjust na lang to 400cc para sa R4 na bagong motor nila na ilalabas daw nila sa susunod na taon, which is sa 2022. So yung R3 kasi is meron siyang placement na 321cc. So konting adjustment na lang para maging 400cc yung makina na yon. So possible na ganong makina yung gamitin nila sa bagong Yamaha YZF-R4 na sinasabi nilang ilalabas nila ngayong 2022. Or baka gagawa sila ng bagong makina which is yung inline 4-cylinder, pangtapat nila sa bagong unit na ilalabas rin ni Kawasaki this coming 2022 na Kawasaki ZX-4R. Yun yung upgraded version ni ZX-25R na naka inline 4-cylinder na 250cc. So maaaring gumawa si Yamaha ng bagong makina which is yun nga yung inline 4-cylinder katulad ng R6 pero mas mababa yung displacement to 400cc lamang. Yung kasing R6 is 600cc na naka inline 4-cylinder. So yun yung possible na maging engine ng R4 na ilalabas nila this coming 2022. At meron pang isang possible na makina na pwede nilang gamitin which is yung inline 3-cylinder na makina. Pero sa tatlong pagpipilian ni Yamaha, ang nangunguna sa tatlong nagpipilian nilang makina para sa kanilang R4 yung inline 2-cylinder na maging makina ng bagong R4, which is yung i-upgrade lang nila yung makina ng R6 into 400cc displacement na yun. So alam kong maraming magkakagusto or papatok ito sa masa itong bagong motor na ilalabas ni Yamaha kung ilalabas nga nila coming 2022. Kasi biruin mo 400cc na siya at expressway legal na siya. So marami kasing mga tao na gustong magkaroon ng motor na expressway legal na hindi masyadong mataas yung displacement. So itong 400cc, itong R4, kung ilalabas nila ito, kung totoo man ito, talagang napaka sakto para sa mga ibang tao kasi gusto nila ng expressway legal pero hindi ganun kataas yung displacement. Kumbaga expressway legal na to tapos pwede pang gamitin pang araw-araw na service kasi kung gagamit ka ng motor na 600cc pataas, parang hindi na siya practical gamitin sa pang-araw-araw kasi. So itong Yamaha YZF-R4 is talagang saktong-sakto
Kasi nga yun, expressway legal na siya. Tapos pwede pang gamitin pang araw-araw na siya. So yun, sabay-sabay tayong mag-abang para dito sa bagong unique Yamaha na Yamaha YZF-R4 is coming 2020. So yun, this is me again, JM of Fly Motovlog. Ride and see.